Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Magandang umaga po sa inyo. Armel, Marilyn, Ruth, Marybeth, Helen, Darlina, nakasama po natin sa devotions natin pag-abi. Raul, Beth, Helen, Lorenza, Francisca, and Lency. Hello po sa bawat isa sa inyo. Now, ngayong araw po, ito po yung huling uh, devotion natin patungkol sa topic na Prayer Moving the Hand of God. Kaya po ako sana po ano, uh, yung yung dalangin ko na tayo po ay mas lalong nananalangin. Kasi po yung panalangin ay parang hinahawakan natin yung kamay ng Diyos at sinasabi natin na Lord, hindi pwedeng hindi ka kumilos sa buhay ko. Please, kumilos ka sa buhay ko. At tayo po ay parang mga bata, no? Lumalapit sa ating Ama na nasa langit. At uh, pakatandaan po natin, yung bata, hindi siya yung final authority yung, yung, yung anak ko, hindi siya final authority. Pag ginalaw niya yung kamay ko, nakikiusap siya sa akin, ako pa rin ang masusunod kung ibibigay ko sa kanya yung dapat niyang, yung hinihingi niya sa akin. Sapagkat ako, alam ko ko yung pinakamainam at pinakamabuti sa anak ko. So, ganon din po tayo pag lumalapit sa ating Diyos. No? Nananalangin tayo, humingi tayo ng tulong. Gusto natin igalaw ng Diyos yung kanyang kamay at kumilos sa atin. Pero ang final authority po, yung final decision ay e nasa Panginoon po sapagkat siya yung nakakaalam ng pinakamainam at uh, yung best po para sa atin. Now, yung pag-aaralan po natin ngayong umaga ay patungkol sa pagiging persistent. Now dito po sa ating pag-aaralan ngayong umaga, this is about the persistent widow. The parable of the persistent widow. Yung mga taong ayaw mag-give up, no? Kung yung mga bata nga, sobrang minsan kukulit, no? Talagang pinipilit yung magulang nila. Uh, hanggang sa later on, pagbibigyan na sila ng parents nila. Now, dito po sa parable na ito, ganoon din po, persistence. Yung pagiging makulit natin sa Panginoon. Yung tawag tayo ng tawag, iyak tayo ng iyak sa Panginoon, dalangin tayo ng dalangin, kasi gusto natin sagutin tayo ng Diyos sa ating mga panalangin. At yun po ay biblical no? Uh, pero siyempre tandaan natin ang final decision sa Panginoon Pero yung pagiging makulit, biblical po yun Sabi rito, then Jesus told his disciples a parable Bakit nagbigay ng parabola ang ating Panginoong Kristo To show them, para ipakita sa mga disciples That they should always pray and not give up So itong parable of the widow, persistent widow ang purpose nito bakit ikwento ng ating Panginoong Iso Kristo ay upang turuan ng mga disipulo at hindi lang mga disciples, pati ikaw ngayon, right now, pati ako, na laging manalangin at wag sumuko sa panalangin. Sa Tagalog po, isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at wag mawalan ng pag-asa. At kunento ng Panginoong Iso Kristo na sa isang lungsod, merong isang hukom Itong hukom na to, walang takot sa Diyos, walang ginagalang na tao. Yan yung description niya dun sa hukom. 'Yan yung identity niya. Ano siya eh, walang walang pakialam sa tao. Walang takot sa Diyos. Now, meron din is dun sa lungsod na 'yon, meron din isang widow o byuda na laging lumalapit dito sa hukom na ito para bigyan siya ng hustisya. Bigyan siya ng katarungan. Sabi po dito sa verse 4, Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon. Ngunit nang, mag, nang magtagal ay sinabi ng hukom sa sarili, kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarong ang hinihingi ng byudang ito sapagkat lagi niya akong ginagambala. Lagi niya akong kinukulit at baka mainis pa ako sa kakapunta niya rito. Now, itong parable po na ito, sinasabi ng Panginoon Kristo, maging katulad tayo ng persistent widow, kung paano kinukulit yung unjust, yung, yung judge, yung hukom, na walang takot sa Diyos at walang ginagalang na tao. paano yung kinukulit yon Ganon din tayo maging makulit sa Panginoon sa pananalangin. Yung talagang walang sawa na nananalangin sa Panginoon. Now, yung, yung Diyos natin, hindi katulad ng hukom na ito, na unjust. Walang pakialam. No? Sabi nga po rito ng Panginoong Iso Kristo, at nagpatuloy ang Panginoon, pakinggan ninyo ang sabi ng masamang hukom na iyon. Masama ng hukom yun ha. Sinagot pa yung request ng babae. How much more yung Diyos natin ang mabuti. Ngayon ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw gabi? This is a rhetorical question. Sinasabi ng Panginoon Kristo, ito unjust, corrupt, walang pakialam sa tao walang hindi hindi ginagalang yung tao walang takot sa Diyos pero tumanggap ibinigay na hukom na ito ang hostisya sa babaeng ito Etong babaeng ito tumanggap ng hostisya mula dito sa hukom na ito how much more sa Diyos na mabuti sa ama natin sa langit at tayo mang hinirang ng Diyos hindi pagkakait niya ba sa atin yung ipinapanalangin natin sa kanya so yung unang katuruan po ngayon natin ngayong umaga god test our faith sabi nga po rito sa verse 4, no, tinanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon. Na yung Diyos po natin, hindi po siya yung walang pakialam sa atin. Eh. Natatanggihan ka sa loob ng mahabang panahon kasi wala siyang pakialam. Sa, sa kabaligtaran po, ang Diyos may pakialam sa atin. Kaya sinusubok niya yung ating pananampalataya at pinapatatag niya tayo sa ating pagkapit at pananampalataya sa Kanya. God test our faith. Now, makikita niyo po ito sa maraming mga talata sa Biblia, sa maraming mga istorya ng, sa Biblia na sinusubok ng Diyos yung kanyang mga, uh, mga tagasunod. Sinubok ng Diyos si Abraham, sinubok ng Diyos si David, at uh, maraming mga tauhan sa Biblia. Tayo po ay hindi exemption. No? Pati tayo sinusubok ng Diyos sa ating pananampalataya. Pinapatibay niya tayo. Minsan it takes time minsan mahabang panahon yung ginugugol ng Diyos. Isipin nyo yan, ha? Talagang tinuturuan tayo ng Diyos, pinagpapasensyan tayo ng Diyos, minsan mahabang panahon pa ng ginugugol para turuan tayo ng Panginoon. Patatagin ang ating pananampalataya. Now, number two po, prayer must be persistent. Again, sabi sa talatang ito, ito ay parabola ng ating Panginoon Iso Kristo to show them that they should always pray and not give up. Kaya magandang tanong, tayo ba'y laging nananalangin? Tayo ba'y hindi sumusuko sa pangungulit sa Panginoon? Sa pag-iyak? Sa pagdaing sa Diyos? Sabi nga rito sa talatang ito, Ngayon ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya. Araw-gabi? Araw-gabi yung pagdaing sa Panginoon eh. Pag ikaw yung isang tao na dumaraing sa Panginoon, Araw-gabi? Tingin mo pagkakaitan ka ng Diyos? Tingin mo magiging madamot sa iyo ang Diyos? Yun yung tanong ni Jesus Christ eh. Rhetorical question, ibig sabihin, obvious yung sagot. Of course, hindi. At kung ito ang corrupt na hukom, siya yung sumuko, ano? Nag-give up siya at ibinigay niya yung sa babaeng ito. Yun just din natin. Pag araw gabi, tumatawag tayo sa kanya. Nakikita niyo yung ating pananampalataya. Yung ating pagiging persistent sa pananalangin. Sabi ng Panginoon Iso Kristo, hindi niya ipagkakait sa atin yung mga bagay na nararapat para sa atin. Number three po, God is good, just, and gracious. Again, yung korap na ito, ay, yung, korap, yung hukom na ito, korap. No? Hindi mabuti, unjust, hindi makatarungan, at hindi gracious. Hindi, hindi, walang pakialam sa tao. Walang ginagalang na tao. Yung just po natin sa kabaligtaran, He is good. Ang just natin ay mabuti. Ang just po natin ay makatarungan kung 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 ang paghingi natin sa Panginoon parang ganito. Talagang todo bigay, no? Yung ibibigay din sa atin ng Diyos ganito. Makatarungan, fair. Uh, araw gabi tumatawag ka sa kanya tapos mag, magdadamot sa iyo ang Diyos. It's not gonna happen. Ang Diyos natin gracious. Talagang mapagbiyaya. Magandang kalooban. Kaya, ang sarap lumapit sa Panginoon eh. Because, hindi ka mapapahiya sa Panginoon. Walang nananampalatay sa Panginoon. Walang naging persistent sa panalangin na napapahiya sa Diyos. Kasi hindi niya tayo papahiya. Na dumalangin tayo ng dumalangin sa Kanya. Dumaing tayo ng dumaing sa Kanya. Wala tayong ibang tip. Ang widow po na ito, wala na po ito. Of course, wala na tong asawa. Wala na tong sinasandigan. Help, ano na to eh? Helpless. Ang pag-asa niya na lang yung hukom. Ngayon, pag lumalapit tayo sa Diyos, Lord, I'm helpless, I'm weak, I need you. Ikaw lang ang kailangan ko, ikaw lang ang makakatulong sa akin. Mapapahi Papahiya ka ba ng Diyos? No? After mo lumapit sa Kanya persistently, wala pong napapahiya sa Diyos. Walang nananampalatay sa Panginoon ang lumapit na nauwi sa wala. God is good, just, and gracious. Now, ilang application po mula sa mga talatang ito of course, kaya nyo magbigay ng sampu hanggang labin lima, hanggang, you know, marayong marami. Na magbibigay lang, magsishare lang po ako ng tatlo. Number one po, never stop praying for our unbelieving loved ones. Huwag pong sumuko na manlangin, mangulit sa Panginoon, dumulog sa Panginoon, iyak sa Panginoon, yung ating mga mahal sa buhay na hindi pa nananampalatay sa Kanya. I'm sure sa atin, no, sa mga nakikinig ngayon, Pwedeng asawa mo yan kapatid anak tito tita lolo lola mga kaibigan huwag po tayong sumuko araw-gabi ipanalangin po natin sila na sila po ay mas ma, ma, dumating sa pagkakataon ng buhay nila na dumaing manalangin sa Diyos at makakilala sa kanya isa pong pangarap na makita natin yung makita natin sila na sumasamba at nagpupuri sa Panginoon lumalago sa pananampalataya so never stop praying for our unbelieving loved ones Huwag po tayong sumuko. Hayaan po natin magkalyo yung ating mga tuhod. Kakaluhod sa Panginoon. Kakadaing sa Panginoon. Hanggang someday makita natin yung mga mahal natin sa buhay. Follower na. Tagasunod na ng ating Panginoong Iso Kristo. Worshippers na ng ating Diyos. So never stop praying for our unbelieving loved ones. At tandaan niyo po yung sinabi ng Panginoong Iso Kristo dito. Ipagkakait kaya ng Diyos pagkakaitan ba tayo ng Diyos sa isang panalangin na napakaganda? Salvation of our loved ones? Number two po, pray that God will touch every aspect of our lives. Lahat po ng aspeto ng buhay natin, hilingin natin na yung kamay ng Diyos, kulitin natin yung kamay ng Diyos, Lord, please, kumilos ka sa lahat ng aspeto ng ating buhay, sa ating pamilya, sa ating mga relasyon, sa ating karir, trabaho, kabuhayan, finances. Lord, please, kumilos ka sa buhay ko. I'm helpless, I'm weak. You are my only hope. No? Kumilos siya sa mga anak natin. Kumilos siya ang Diyos sa ating ministry, sa ating paglilingkod sa Kanya. Maging fruitful tayo sa ministry na every time nagsishare tayo ng gospel, nagiging mabunga yung ating pangangaral. isama natin lahat ng aspeto ng buhay natin, kasama yung health, no, kalusugan natin. Pray that God will touch every aspect of our lives. Kulitin natin si Lord. No? O ano may mga prayer request natin? Kulitin natin si Lord. Huwag tayong sumuko sa pananalangin. Again, ito pong ang purpose po ng parable na ito ay upang ituro sa atin na lagi tayong dapat manalangin at huwag sumuko. Kanino galing ang parable na to Sa ating Panginoong Heso Kristo mismo. Yan, the fact na sinabi ni Jesus Christ yon sapat na yon upang tayo'y laging manalangin at huwag sumuko. Sapagat ang mga taong hindi sumusuko sa pananalangin ay tumatanggap mula sa Diyos. Number three, be persistent until God answers. Be persistent. Pag sinabi pong persistent, tuloy-tuloy, non-stop. Kinukulit niya yung hukom araw-gabi. Sabi nga ng hukom, kailangan ko na ibigay yung hustisya sa babaeng ito. Baka mainis pa ako. ano? <laughs> Ang no? Baka mainis pa ako. So, sobrang selfish niya. Ang iniisip niya, yung kapakanan niya. Baka mainis pa ako dito sa tao na to Kakapunta niya dito. Now, yung Diyos po natin, hindi po selfish eh. Yung Diyos po natin, mapagmahal, mabuti, makatarungan, mapagbiyaya. Isipin niyo po, kapag naging persistent tayo sa ganong klasing ama natin na nasa langit. Pagkakait niya ba sa atin? Magmamadamot ba sa atin ng Diyos? Eh mapagbigay nga siya. He is generous and kind. Kaya po napakasarap maging persistent sa ating Diyos. Kung, kung ang persistency nagwo-work sa isang corrupt na judge, how much more sa ating Diyos na banal, makatarungan, maibigin. So be per persistent until God answers. Para po sa ating discussion, what hinders us to be persistent in prayer? Ano bang puwepigil sa atin para maging persistent sa pananalangin? Why is being prayerful important to our Christian life? So pag-usapan po natin 'yan sa ating mga discussion groups. At para po sa ating panalangin, Father, you are good, just and gracious. You are merciful, holy, and generous. Please answer when I call. Have mercy on my unbelieving loved ones and friends. Save them. Open their hearts and minds so that they may understand and embrace the gospel of the Lord Jesus Christ. It is my desire to see them as worshipers of you. Please teach them to pray and not give up. I pray that you will meet all my needs, sustain me and my family, and let me experience your goodness. In Jesus' name, amen and amen. Salamat po sa katuwang natin sa devotion natin ito, si Sister Gemma. Hello po sa inyo, pagpalain po kayo ng ating Panginoon. At kung kayo po yung may natutunan sa devotion natin na ito, ipalam nyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. God bless you po, see you po tomorrow 5am dito sa ating... Daily Devotion.